Bea! Bakit nang gugulat ka? Ano ba yon? Wala lang. Gusto ko lang batiin si Kuya. Happy birthday, Kuya Joseph! Thank you, Bunso. Kuya, matanda ka na. Oras na para mag-asawa at bigyan ng apo si Mama. Hoy, anong apo-apo? Ang aga mo kong pinapatanda. FYI. Ayoko pang maging lola, no? Gusto kong sulitin ang oras ko bilang sexy niyong mommy. O narinig mo naman si Mama. Wala pa rin sa plano ko yan, Bunso. Isa pa, mamaya pa ang birthday ko. Parang ikaw pa yung mas excited sa atin Ay, wala pa ba? Bakit kasi ngayon nagluluto si Mama? Ma, ikaw ata yung excited Salubong. Magse-celebrate tayo bago ang kaarawan ng kuya mo kaya marami akong hinandang putahe. Tulad nito, putsero, maha, pansit at nagdagdag lang ako ng buko salad. Ang dami namang handa ni Kuya. May pabuffet ang mama mo. Oo, buffet ka dyan. Darating din kasi ang tita mo at syempre, mamimigay tayo ng handa sa kapitbahay. Kaya pala. Uy, siya nga'y, pengi. Ay, ba't ka naman nangaampas, Ma? Mamaya na, handa yan. Nagugutom na ako Ma, isa lang. Tumigil. Isa nga lang Isa. Lumayo ka nga dito. Pag di ka tumigil, ikaw ibabalot ko sa Shanghai wrapper. Damot naman ni Mama. Isa lang Kuya, pengi nga ako. Titikman ko lang. Maghintay ka na lang mamaya. Doon ka na nga at naiistorbo kami sa'yo. Alis, alis. Paano ang damot niyo? Shanghai lang naman. Ay, narinig ko yon. Wala po. Balik na nga sa kwarto. At magme-makeup pa ako. Che! Baklang to. Hayaan mo na, Ma. Hindi ka pa ba nasanay? Come back into my arms. Tita, dali, magkukorus na. Sandali, matatapos na tong kinakain ko. Pero ito na yung chorus, tita. Bilis. O, go! I'm so alone. I'm begging you. Begging you! I'm down my knees. O, ito na! O, tita, ito pa salad. Mamaya na, pagkatapos ng kanta namin. Oy, Bea, linya ko yan. Sige po. Tita, forgive me, girl. Tingnan mo tong magtitang to. Talagang iiwan ang kinakain para lang makakanta Sintonado naman. Parang nangahamon lang ng away. Lady. Hayaan nyo na, Ma. Mukhang naman nag-i-enjoy yung dalawa, Isa pa, minsan lang naman ang celebration na ganito kaya dapat sulitin. Tulad nila, tita. Talagang nilalabas lahat ng amats, wala pang alak. Sa bagay. Pero naririndi na talaga ang tenga ko. Hoy! Babagyo na! Tita, babatuhin na tayo ng kapitbahay. Ang ingay nyo. Tama, hindi niya ko, diba? Dear love, napuno ng saya at tawanan ng gabing yun. Tila wala nang bukas ang selebrasyon. Ang pagwawala sa pagkanta, sayawan, kainan, at kung ano pang katuwaan sa tuwing may okasyon. Masaya kaming lahat na sinasalubong sa aking kaarawan. Pero sino bang mag-aakala na sa paglalim ng gabi ay may isang bisitang hindi mo na naising dumalaw. At lingid sa kaalaman ng lahat, ang panganib na nagbabadya na hatid nito sa madla. Happy birthday to you! O anak, mag-wish ka na muna. Dali, matutunaw na yung kandila. Ma, hindi na. Matanda na ako. Hindi ko na kailangan ng ganyan. Kumain na lang tayo. Mag-wish ka na, Kuya. Huwag kang KJ. Bilis na. Nangangaling na ako, Oo nga naman, Joseph. Mag-wish lang naman. Dapat hindi pinapalagpas ang mga kahilingan. Sige na. Huwag ka nang mahiya. Oo na, ito na po. Ang wish ko, sana palaging ganito. Masaya at walang problema. At hindi nag-aaway ang pamilya. Okay ba yun? Okay na okay. At dahil dyan, Kuya, ihatid mo muna tong pagkain kina Aling Berta. Ito talagang batang to.
Sa'yo ko nga iniutos yan dahil birthday ng kuya mo. Pero ipinasa mo pa sa kanya. Pipingutin na kita eh. Ganyan talaga mga magaganda, ma. Hindi dapat inuutusan. Oh, anong say mo, ate? Pasaway ka talaga. Sige na ma, ako na po ang magdadala kina Aling Berta. May bibilhin din kasi ako. O, di ba? Perfect! Yan! Diyan ka magaling. O siya, sige na Joseph. Dalhin mo na yan. Bilisan mo lang dahil malapit na ring umuwi ang tita mo. Hoy, Bea! Bumitaw ka na nga dyan sa mic. Naririndi na ang tenga ko sa boses mo. May mga natutulog na rin oh. Maaga pa naman, ma. 30 minutes pa bago mag-curfew, oh. Abay kahit na. Nakakaistorbo na tayo sa mga kapitbahay. Opo, ma. Saglit na lang to. Kalma. Maaga kang tatanda niyan. Tingnan mo si tita. Blooming. Ay, kahit kailan talaga, masaway. Makapunta na nga kina Aling Berta. Bakit ganun? Parang napakadami naman ng mga nagliliparang ibon. Saan kaya galing mga ibon na to? Weird. Kinikilabutan tuloy ako. Parang may mali. Parang... Ay, huwag ko na nga lang pansinin. Baka nagkambala lang ang tinitirahan nila kaya ganyan. Makalakad na nga. Aling Berta? Aling Berta? Tao po? Sandali lang. Ay, Joseph. Ano yung dala mo? Maayong gabi po, Aling Berta. Ito po, mahapo at pansit. Pinapabigay po ni Mama. Bakit? Sino may birthday? Ako po, Aling Berta. Salubong po. Ay, oo nga pala. Nakalimutan ko. Happy birthday, Joseph, ha? Ay, salamat. Salamat dito sa pagkaing dala mo. Halika, tumuloy ka muna dito. Hindi na po, Aling Berta. Hindi na rin po ako magtatagal. Ano yun? O bakit? Anong problema? Naramdaman niyo po ba yun? Parang may umuga. Ha? Ang alin? Yumayanig yung lupa! Diyos ko! Ay, Diyos ko! Lindol! Lumilindol, Joseph! Aling Berta, dito po! Sige, sige! Ay, napakalakas ang pag-uga ng lupa! Ay! Diyos ko! Doon po tayo sa gitna! At baka sige, mabagsakan tayo! Ay, Diyos ko! Diyos ko, yung bahay ko! Gumuho na yung bahay ko! Diyos ko! Ay! Ay! Diyos ko! Aling Berta yung poste! Diyos sa'yo! Iyon ang pinakamalakas at pinakamatagal na lindol na naranasan ko sa buong buhay ko. Tanging sigawan at tunog ng mga bumabagsak na gamit ang umaalingaw-ngaw sa paligid ng mga oras na yun. Takot at nakakapanindig balahibong kaba ang bumalot sa buong katawan ko ng mga oras na yun. Tanging dasal ko lang ay tumigil na ang malakas na lindol. Tumigil na ba? Hindi na ba yumayanig ang lupa? Oo po, humina na po yung pag-uga. Joseph, halika. Halika na. Po? Saan po? Sa evacuation center. Hindi tayo ligtas dito. Gumuho na rin ang bahay ko kaya wala na tayo pupuntahan pa. Po? Pero sila Mama, nandun pa yata sila sa bahay. Babalikan ko po sila. Ano ka mo, Joseph? Wala na sila doon. Baka nagpunta na rin yun sa evacuation center dahil sa lakas ng lindol. Hindi naman sila mga bata para manatili pa sa loob ng bahay. Kaya tara na. Lumikas na tayo at baka lumindol pa ulit. Natatakot ako. Okay po. Sige po. Aray ko. Sandali. Sandali. Teka, nagdudugo po yung hita nyo. Oo. Nasugatan yata ako dahil sa bumagsak na poste. Halika po. Kumapit po kayo sa akin. Aalalayan ko na po kayo pupunta sa evacuation. Oo. Sige, salamat.
Nanginginig man sa gulat at takot. Pero pinilit kong lakasan ang loob ko. Hindi ko lubos maisip na mararanasan namin ang isang napakalakas na pagyanig na ngayon pa lamang namin naramdaman. Kinaumagahan, hinanap ko agad sina mama. Pero ni anino nila ay hindi ko nakita. At habang naglalakad, ay kita agad ang epekto ng lindol. Napakaraming nasirang kalsada, nagbagsakang puno, at nawasak na bahay. Lahat ay takot, tuliro, at nag-iiyakan. Kaya naman kinabahan ako nang makita ko ang bahay namin na gumuho na. Sa paglapit ko dito, ay doon ko na nasaksihan ang bagay na gigimbal at yayanig sa akin. Diyos ko, bakit kailangan mangyari to? Sinong masama? Kuya! Bea, bakit ikaw lang mag-isa? Nasaan sila mama? Ba't hindi mo sila kasama? Kuya, sorry. Wala na sila mama. Wala na. Ano? Anong sinasabi mo? Anong wala na? Paano nangyari yun? Kuya, simula nung yumanig ng napakalakas, sakto namang nasa kwarto sila mama at tita at namimili ng damit. Tapos, bigla na lang lumindol. Siguro hindi matibay ang pagkakagawa, kaya bumigay ang pader at poste ng bahay. Tapos, naguhuan sila. Wala na ako nagawa. Dahil kung hindi ako aalis sa bahay, masasama ako sa guho. Hindi ko na sila nailigtas pa. Kuya, sorry. Kuya, wala na sila. Diyos ko! Ma! Tita! Ma! Hindi! Hindi pwede mangyari ito! Hindi! Diyos ko! Bakit ang pamilya ko? Bakit sila? Mama! Joseph, Bea, huwag kayong susuko, ha? Laban lang. Bakit po ganun? Hindi naman ito yung birthday na gusto kong makamtan. Hindi ito yung selebrasyon na gusto kong ipagdiwang. At hindi ko hiniling na paglamayan ng mga mahal ko sa buhay. Hindi sa ganito. Bakit? Iho, lakasan mo ang loob mo, ha? Nilalakasan ko naman po. Pero ang hirap. Alam ko, naiintindihan ko. Mahirap mang tanggapin pero wala na tayong magagawa pa. Hindi na natin maibabalik ang buhay ng mga nawala. Ang buhay ng magulang nyo. Maswerte na lang tayo dahil nabigyan pa tayo ng pangalawang pagkakataon para mabuhay. Kaya kailangan mong magpakatatag, ha? Kailangan natin bumangon sa unos na to. Ang hirap lang po tanggapin na wala na sila. Na yun na pala ang huling pagdiriwang na makakasama ko ang pamilya ko. Oo, nakaligtas kami. Nabuhay kami. Pero nawala naman kami ng natitirang pamilya. Si mama, si tita. Wala na sila sa amin. Binawi na nga ng lindol ang bahay namin. Pero maging ang buhay nila mama ay nawala. Iho, Joseph, nandito lang ako, ha? Sasamahan ko kayo sa pagdadalamahati nyo sa inyong pamilya at sa lahat ng mga pamilyang naulila. Patuloy tayong mananalig na hindi na maulit ang traumang ito. Halika na. Ihatid na natin sila. Mga kapatid, mga magulang, atin pong ihatid ang mga kaanak natin sa kanilang huling hantungan.
Amang makapangyarihan, sila'y iyong kaawaan. Hanggang dito na lang ang huling panding natin. Paalam sa inyo. Mga mahal ko.